Good day everyone, Sir Gareth here. I will help you to learn and explore the majestic and interesting world of science. In our previous video lecture, we had discussed the concept of photosynthesis and its key features. If you haven't watched the video lecture, you may click the link presented on the description below. As what we have said, photosynthesis occurs mainly in plants, particularly on its leaves. Ngunit, sa proseso ng photosynthesis, kailangan ito ng ilang factors. Una ay ang presence ng carbon dioxide mula sa living organisms once they exhaled. Pangalawa ay ang light energy in forms of photons na nagmumula sa araw. At pangatlo ay ang water na nagmumula sa ilalim ng lupa na sinisipsip ng halaman sa pamamagitan ng roots nito. At kapag kumpleto na ang raw materials na kailangan at successful na naganap ang proseso ng photosynthesis, dito na mapoproduce ang end products na glucose at oxygen gas na gagamitin naman ng mga living organisms, particularly of humans and other form of animals, for them to perform their daily task. Ito ang magbibigay sa paliwanag sa chemical equation nito na 6 molecules of carbon dioxide plus 6 molecules of water with the application of light will yield to glucose and 6 molecules of oxygen gas. At para mas maintindihan mo ang buong konsepto ng photosynthesis, muli, maaari mong i-click ang link na present sa description box below. Matapos nating balikan ang mahalagang bagay sa konsepto ng photosynthesis, dumako na tayo sa pag-aaral sa konsepto ng cellular respiration. Cellular respiration is a complex process by which energy in the form of ATP is released from food molecules. Gaya ng sa photosynthesis, ito ay mayroong chemical equation upang mas mabilis nating matandaan ang proseso nito. Ito ay C6H12O6 kung saan ito ay nagre-represent sa glucose plus oxygen gas, whereas these raw materials will undergo certain processes to produce carbon dioxide or 6 molecules of carbon dioxide, 6 molecules of water, and adenosine triphosphate or ATP. At para maganap ang proseso ng cellular respiration ng efficient, maaari itong maganap sa pamamagitan ng tinatawag nating aerobic respiration. Aerobic respiration is a process which uses oxygen to produce ATP. Sa prosesong ito, mas binibigyan natin ng pansin ang aerobic respiration na nagaganap sa eukaryote cells o yung mga cells na nakikita sa mga hayop at halaman. Kung babalikan natin ang description ng isang eukaryote cell, it contains membrane-bound organelles such as nucleus, Golgi bodies, and mitochondria. Tandaan natin na ang goal natin sa cellular respiration ay ang makapag-produce ng ATP or adenosine triphosphate. Balikan natin ang chemical equation ng cellular respiration gaya ng nabanggit natin sa unang bahagi. Ito ay may chemical equation na C6H12O6 na nagre-represent sa glucose plus 6 molecules of oxygen gas, whereas these raw materials will undergo certain processes to produce 6 molecules of carbon dioxide, 6 molecules of water, and ATP. Makikita natin sa kaliwang bahagi ng equation ay nandito ang glucose at oxygen gas kung saan sila ang tinatawag nating reactants o raw materials. Samantalang nasa kanang bahagi naman ng carbon dioxide, water, at ATP na nagre-represent sa end products o output ng cellular respiration. Kung mapapansin natin ang equation ng cellular respiration, ito ay may pagkakahawig sa chemical equation ng photosynthesis in terms of the compounds present on it. Mapapansin natin na ang input o raw materials ng cellular respiration ay ang end products ng photosynthesis at ang end products ng cellular respiration ay ang raw materials ng photosynthesis. Tulad ng sinabi natin, ang photosynthesis ay nagaganap sa mga tinatawag nating autotrophs, particularly plants which produces glucose
Ngunit mapapansin natin na sa cellular respiration, ang glucose ay isang raw materials na ibe-break natin sa entire process ng cellular respiration upang makabuo ng ATP or the so-called energy. Gaya nating mga tao at ng iba't ibang uri ng hayop, wala tayong kakayanan na gumawa ng sarili nating pagkain tulad ng sa mga halaman. Kailangan nating humanap ng makakain upang makakuha tayo ng glucose. Sa cellular respiration, upang ito ay maging ganap, kailangan muna nitong dumaan sa tatlong bahagi. Ang mga ito ay ang glycolysis, Krebs Cycle, at electron transport chain. Bigyang focus muna natin ang unang bahagi na tinatawag nating glycolysis. Ang glycolysis ay nagaganap sa cytoplasm ng cell kung saan hindi ito nagre-require ng oxygen gas. It is also a process which one glucose molecule is broken down into two pyruvic acid molecules to generate two net ATPs in the process. So, papaano na from one molecule makakapag-produce ito ng net ATP sa process? Ito ay dumadaan sa iba't ibang proseso. On the first event, ang glycolysis o ang phosphate groups mula sa dalawang ATP molecules ay malilipat sa glucose molecule. Matapos na malipat ang phosphate group sa 6-carbon compound na tinatawag nating glucose, magkakaroon ng presence ng phosphate group ang 6-carbon molecules sa situation at ito ang magiging dahilan upang mahati ito into 2 3-carbon compounds na magbibigay daan patungo event number 3. Dito, mabubuo ang dalawang molecules ng NADH. Ang NADH ay isang coenzyme na nagsisilbing tagapagdala ng electrons upang makabuo ng mas maraming ATP sa mga susunod pang proseso. At sa huling stage, ang 3-carbon compounds ay mako-convert into 3-carbon pyruvate na magbibigay daan upang mas makapag-produce pa ng mas maraming ATP molecules. To sum it up, glycolysis is the process of harvesting energy by breaking down glucose to pyruvate. Tandaan natin na sa isang molecule ng glucose, may kakayahan ito na makapag-produce ng dalawang ATP molecules sa entire process ng glycolysis. Ngayon, dumako tayo sa ikalawang bahagi na tinatawag nating Krebs Cycle. Ang Krebs Cycle ang ikalawang bahagi ng cellular respiration. Ito ay nagre-require ng oxygen gas. Ang dalawang molecules ng 3-carbon pyruvate na naproduce sa glycolysis ay aalis sa cytoplasm at papasok sa tinatawag nating mitochondria. Dito magaganap ang iba pang chemical processes upang makabuo ng maraming ATP, kung kaya ito ang dahilan kung bakit tinatawag natin ang mitochondria as the powerhouse of the cell. Alamin natin ang ilang bahagi na nagaganap sa Krebs Cycle o kilala din sa tinatawag nating citric acid cycle. Sa proseso ng Krebs Cycle, bago pumasok ang 3-carbon pyruvate sa mismong proseso nito, ang nasabing 3-carbon compounds ay i-convert muna into 2-carbon molecules na tinatawag nating acetyl-CoA na ngayon ay oxidize. Ang isang carbon molecule, which is the carbon dioxide, ay ilalabas during the process. Dahil tulad nga ng sinabi natin, ang Krebs Cycle ay nangangailangan ng oxygen gas. Krebs cycle takes place in the inner matrix of the mitochondria. Dito nagaganap ang iba't ibang proseso upang makuha ang expected output sa buong proseso ng Krebs cycle. Una, ang acetyl-CoA ay makikipagsama sa 4-carbon compound upang mabuo ang 6-carbon compound. Matapos itong mabuo, ang isang carbon dioxide molecule mula dito ay lalabas during exhalation. Ito ang magbibigay daan upang mabuo ang 5-carbon compound. Dito nakikipag-interact ang mga coenzymes na NAD or nicotinamide adenine dinucleotide at FAD or flavin adenine dinucleotide. Alamin natin ang responsibilities ng dalawang coenzymes na nabanggit. NADH is naturally occurring and vital compound
found in the cells of living organisms. Ginagamit ito ng cells para makapag-generate ng ATP. Samantala ang FADH is formed when FAD is oxidized by gaining two hydrogen ions. NADH and FADH are electron carrier molecule which serves to regenerate greater amount of ATP. At dahil nawalan muli ng isang carbon molecule or carbon dioxide ang 5 carbon molecule, babalik ito sa pagiging 4 carbon compound at magaganap ang unang proseso. Lagi nating tatandaan na sa proseso ng Krebs Cycle, kada isang molecule ng acetyl-CoA na papasok sa prosesong ito ay makakapag-produce ng 1 ATP molecule kasama ang 3 NADH molecules at isang FADH2 molecules at nakakapag-release ito ng carbon dioxide. At mauulit ang cycle at makakapag-produce ng mas maraming compounds na ating nabanggit. Ngayon, tumungo tayo sa huling proseso ng cellular respiration na tinatawag nating electron transport chain. Ang electron transport chain ay nagaganap sa inner membrane ng mitochondria at gaya ng Krebs Cycle, ito ay nangangailangan din ng oxygen gas. Electron transport chain is a series of oxidation process where electrons in form of hydrogen ions carried by NADH and FADH are transferred to electron receptors found in the inner membrane of the mitochondria. Sa loob ng inner membrane ng mitochondria, may makikita tayong series of protein complex na may electron carrier. Ang dalang electron ng NADH and FADH ay ipapasa sa mga electron carrier na nasa loob ng protein complex na gagamiting material to produce a protein gradient na gagamitin to energize or power the so-called ATP synthase. Ang ATP synthase ang nagko-combine sa phosphate group at adenosine diphosphate para ma-produce ang ATP. On this part, oxygen will be the final acceptor of the electrons coming from the NADH and FADH enzymes. At dahil nga sa pamamagitan ng proton gradient, ang oxygen atom ay mako-combine sa dalawang protons of hydrogen ions which leads to the production of water. For us to summarize the concept of electron transport chain, ATPs are released along with water as byproducts. Second, 3 ATPs are produced for every 1 molecule of NADH. 2 ATPs are produced for every 3 molecules of FADH. And on the entire process, 36 ATPs are produced for every 1 molecule of glucose or C6H12O6. But then, we should always remember that the numbers presented on each processes is not always precise. So, paano kung sa isang situation, wala ang presence ng oxygen gas? Dito papasok ang tinatawag nating anaerobic respiration. Anaerobic respiration is a process which does not involve oxygen gas. Dito papasok ang isang halimbawa na tinatawag nating fermentation. Fermentation is a type of anaerobic respiration which breaks down pyruvate without the use of oxygen. Sa fermentation, mas maunti ang ATP na napoproduce kaysa sa aerobic respiration. Nagaganap din ito sa cytoplasm kung saan ang iba't ibang chemical reactions ay involved sa pagbuo ng ATP. Mayroon tayong dalawang uri ng fermentation depende sa produkto nito. Una ay ang tinatawag nating alcoholic fermentation kung saan ang ethanol at carbon dioxide na nabuo ay nanggaling sa pyruvic acid na tinatawag nating pyruvate. Ito ay nagaganap sa plant cells,
yeast, at sa iba pang microorganisms. Ito rin ang dahilan sa mga single-celled organisms na makikita sa pinakailalim ng dagat na sila ay nakakapag-produce ng energy kahit na walang presence ng oxygen. Ngunit saan naman common ang tinatawag nating alcoholic fermentation? Ito ay common sa yeast kung saan nakakapag-produce ito ng carbon dioxide na nagiging dahilan kung bakit umaalsa ang isang tinapay. Ang ikalawang uri naman ng fermentation ay tinatawag nating lactic fermentation. Ang lactic fermentation naman ay nakakapag-produce ng tinatawag nating lactic acid mula sa pyruvate. Nakaranas ka na ba na minsan kapag tayo ay natakbo, para kang hinahabol ng aso sa bilis ng iyong paghinga o nananakit ang ilang bahagi ng iyong katawan? Ito ay dahil sa namumuong lactic acid sa ating muscle cells kapag nagsasagawa tayo ng strenuous exercises. Ito ang nagiging dahilan kung bakit nakakaranas tayo ng pananakit ng iba't ibang bahagi ng ating katawan at panghihina. So paano natin ito maiiwasan? Dito papasok ang importansya ng pagsasagawa ng warm-up at cool-down exercises sa ating mga gawain para maiwasan ang muscle spasm at magkaroon tayo ng maayos na paghinga. So kung wala ang ATP, it will be impossible for us to perform our tasks and live longer. Now, to summarize the concept of cellular respiration, number 1, energy in the form of ATP is being produced in this process along with carbon dioxide and water. Second, there are 3 major stages involved on this process. Number 1 is what we call glycolysis, which is the process of breaking down of glucose to pyruvate, which happens in the cytoplasm. Second is what we call Krebs Cycle, which is the process of breaking down acetyl-CoA completely into carbon dioxide and water, which occurs in the inner matrix of the mitochondria. And lastly, the what we call electron transport chain, which is the process of harvesting more energy in the form of ATP, which occurs in the inner membrane. Cellular respiration can be represented using the chemical equation C6H12O6, or the what we call glucose, plus 6 molecules of oxygen gas will undergo certain processes as what we mentioned earlier to produce 6 molecules of carbon dioxide, 6 molecules of water, and ATP. So ano ang pinagkaiba ng photosynthesis at cellular respiration? In terms of chemical equation, ang photosynthesis ay may chemical equation na 6 molecules of carbon dioxide plus 6 molecules of water with the application of light will yield to glucose and 6 molecules of oxygen gas. Samantalang ang cellular respiration ay may chemical equation na glucose plus 6 molecules of oxygen gas, which undergoes the 3 major processes, will produce 6 molecules of carbon dioxide, 6 molecules of water, and ATP. Pagdating naman sa materials or compounds involved sa nasabi nating mga proseso, ang raw materials sa photosynthesis ay carbon dioxide at water, samantalang sa cellular respiration ay oxygen gas at glucose. In terms of end products o yung tinatawag nating outputs, sa photosynthesis, ito ay may end products na glucose at oxygen gas, samantalang sa cellular respiration naman ay carbon dioxide, ATP, at water ang end products. Pagdating sa processes o yung tinatawag nating stages involved on the 2 major events, ang photosynthesis ay may 2 stages. Ito ay ang light-dependent reaction o kilala sa tinatawag na photochemical reaction, at ang light-independent reaction na mas kilala naman sa Calvin cycle. Samantalang ang cellular respiration ay may 3 stages na glycolysis, Krebs cycle, at electron transport chain. Lagi lamang natin tatandaan na ang photosynthesis ay nagaganap sa mga autotrophs
o mga organisms na may kakayahang gumawa ng sarili nilang pagkain, at ang cellular respiration ay nagaganap sa mga heterotrophs o mga organisms na walang kakayahang gumawa ng sariling pagkain gaya nating mga tao. Ngayon, upang malaman natin kung may naintindihan ka sa video lecture na ito, subukan mong sagutan ang mga sumusunod na tanong. Item number 1. Glycolysis happens in the mitochondria of the cell. Time's up. Ang sagot ay false. Dahil ang glycolysis ay nagaganap sa cytoplasm. Very good. Now, let us proceed on item number 2. NADH and FADH2 are examples of coenzymes that serves as transporter of electrons and other forms of ions. Time's up. Ang tamang sagot ay true. Great! Now, let us proceed on item number 3, which is a multiple choices. Which of the following compounds is not an end product of cellular respiration? A. Oxygen gas, B. ATP, C. Carbon dioxide, D. Water. Time's up. The correct answer for this question is A. Oxygen gas. Dahil ang oxygen gas ay end product ng photosynthesis. Let us proceed on item number 4. Cellular respiration involves 2 substages during its process. Time's up. The answer for this item is false. Dahil ang cellular respiration ay nag-i-involve ng 3 sub-stages. Ito ay ang glycolysis, Krebs Cycle, at ang electron transport chain. Now, let us proceed on item number 5. Aerobic respiration is a form of respiration which does not require oxygen gas in its process. Time's up. The correct answer for this item is false. Ang process na hindi nangangailangan ng oxygen gas ay tinatawag nating anaerobic respiration. Great! Muli, sana ay may natutunan ka sa video lecture na ito tungkol sa konsepto ng cellular respiration at pinagkaiba nito sa photosynthesis. Again, I am Sir Gareth, and let us learn and explore the majestic and interesting world of science.